Magandang umaga po sa inyo lahat. Napakagandang linggo ng umaga. Napakagandang araw ng pagsamba. Good morning, good morning po sa inyo. And uh, for this morning, we will talk about a beautiful topic. It's about arresting robbers of our peace and joy. Let's start. Meron po akong tanong sa inyo. Where can we find true peace and joy? Saan so, nga ba natin pwedeng mahanap ang tunay na kapayapaan at uh, kaligayahan sa buhay. Yung e nagsasabi sa mga pleasure daw ng buhay, mga kagaya ng food and wine, nako, mahirap sa maigaw't yan. <laughs> Iba, sabi nila sa sex, nako, minsan ang 15 minutes na kaligayahan, eh, habang buhay na guilt. How about drugs? Nako ang mahirap na nito, pagbaba ng tama mo, eh, wala na. Malungkot ka na ulit. about parties? Pagka iniwan ka na mga kaibigan mo, at tapos na yung party, at uh, ikaw eh, suka na ng suka, at kinabukasan at may overcut, masakit ang ulo mo, balik na naman. Wala na yung kaligayahan. Wala na yung kapayapaan. Sabi nila, pwede, ka mag, mag, mag pwede mo daw matagpuan yung kapayapaan at uh, kaligayahan, yung peace and joy sa mga possessions mo. Kagaya ng magagandang kotse, kagaya ng pera, marami, sobra-sobrang dami ng pera. Kagaya ng magagandang bahay, hindi naman masama ang lahat ito, pero, pero pag sobra-sobra at nandun ang focus mo, nandun ba talaga ang true peace and joy? May kasabihan, happy is the man was more money than his wife could ever spend. But happier is the woman who can find such a man. <laughs> Alam niyo po, uh, na minabasa ko about kay Christina Onassis. Sabi niya, happiness is not based on money. And the greatest proof of that is our family. Teka, ano ba nangyari kay Christina Onassis? Si Christina Onassis ay isang American-born Greek na businesswoman at siya ita kapagmana ng Onassis Fortune. Ewan ko kung pamilyar kayo sa apelidong Onassis. Actually, in his yan. Noong panahon ng uh, school bukol, ang tawag kay uh, Vic, eh, Vic Onassis ng Ingles na on Onassis. Kasi ang sikat na mayaman no, na parang Steve Jobs ngayon or Bill Gates or Jeff Bezos ay si Onassis no, during that time. Kaya yun yung spoof nila, si Vic Onassis na, na school bukol. Anyway, initially, siya yung uh, dalawa sa mga tagapagmana no, na inherit niya yung 55% ng Onassis fortune hanggang sa namatay yung kanyang kapatid na si Alexander. Pero si Jackie Kennedy, dating asawa ng, ni President John F. Kennedy, na namatay si John F. Kennedy, napangasawa niya yung tatay ni Christina Onassis. kaya no, namatay din yung tatay ni Christina Onassis, naka-receive siya ng $26 million bilang asawa. Anyway, mabalik tayo din sa kanyang buhay, Manassas lost her entire immediate family within a period of 29 months lang. Her brother died in a plane crash in 1973, and um, her mother died on, uh, of a drug overdose in 1974. Her father's health had started to deteriorate after Alexander's death, yung kapatid niya, and he died in 1975. Nako, grabe na. No? Pero alam niyo, isa sa pinakamalungkot sa buhay ni, ni Christina And when Christina O'Nasis married four times, each marriage ended in divorce. No? At uh, hindi lang yun. Uh, Christina O'Nasis died of, at the age of 37 from a pulmonary edema that may have occurred as a side effect of diet or sleeping pills. Nakalungkot naman, ano? Kaya, sasabi pa talaga natin na ang pagiging mayaman ay pagiging meron lahat ay meron ka ng kapayapaan at kaligayahan. How about power and fame? No, madaming tao. Actually, kapag nakikinig, kung pakikinggan mabuti, bakit haling na haling ang mga kabataan na makinig ng rap music? Kasi ang rap music, they, they always talk about sex, about Uh, about power, about fame, about drugs, no? Kasi they feel like meron doon peace and joy. So, totoo lang, mismong si Alexander, history na to. Makakapagsabi, no? Na nabanggit niya minsan na naboborn na siya. He has no more worlds to conquer. Naalala ko rin, sabi ni Michael Jordan, after nung sixth na championship na sunod-sunod, ay nako, eh, wala na daw siya pwedeng patunayan pa sa basketball. No? So, even yung fame, no? hindi makapag-assure ng, ng, ano, ng, uh, ng, peace at saka ng joy. How about position and prestige sa buhay? No? Kilala niyo ba itong mga tao na to na kaya yaman? 73, grabe. 63, anong, million ba ito o billion? billionaires to, 73 billion. Bill Gates, 67 billion. So, si Jeff Bezos, trend, mas mataas na siguro ngayon dahil nag-pandemic. Si, Maris, si Mark Zuckerberg, si Henry C. nandyan. ang ari ng SM dati, nakamamatay lang. Pero sa tala, ayaw ko maging part ng listahan na to. Eh, kasi naman, eh, hindi to makakalabas ng bahay nila ng hindi kakabakaba. Diba? Kung ganyan ka kayaman. Eh, sa totoo lang, mas gusto ko pa rin mag-isang simpleng tao. Ah, kahit kailan, eh, pwede akong punta sa gusto kong puntahan na hindi ako natatakot. na uh, meron talagang totoong kapayapaan sa puso at meron talagang uh, ah, kumbaga joy. No? Ang tanong, do you find peace and joy elusive sa Tagalog? Eh? Minsan ba, ay kita mo o napapansin mo na ang kapayapaan at ang ang uh, kaligayahan sa puso o sa buhay natin ay napakailap sa palagay mo. Alam nyo, in Christ alone. Naalala ko lang yung song na in Christ alone. In Christ alone. Naalala ko na yung song na ito nung na-born again ako. Tuwing tutugtog into sa church or kahit na sa jeep lang ako or sa radio or And every time, natutugtugin to, in Christ alone, I place my trust. So pag tutugtugin -tutu to, lagi ako naiiyak. Lagi ako naluluha na hindi ko ma-explain. Hindi naman ako iyakin tao, pero hindi ko maintindihan nalang. Pero alam nyo, yung spirit ng Panginoon nag work sa buhay ko. Eh. So, para sa akin, in Christ alone, you can truly found peace and joy. Dun lang wala na. Nandun lang talaga. Dahil ako na-experience ko yan. <coughs> Sabi sa si Biligans 4.4, Rejoice in the Lord. I will say it again. Rejoice. Rejoice in the Lord. Always, I will say it again. Rejoice. Kapag sinabi ng author na I will say it again, ibig sabihin, eh, seryoso siya at pero uh, pero siyang gustong ipahatid talaga na na concern, na, na message. No? Talagang maniwala ka sa akin no? Rejoice in the lord kasi the passage no ng yung passage na binasa natin it, the passage is the passage is encouraging us to be happy no in the lord hindi sa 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 kung ano meron tayo maging masaya tayo sa Panginoon not in temporary things eh paano yon alam you should be the happiest people on earth. Kahit na may problema ka, kahit na magulo, kahit may pandemic, kahit ikaw dapat. And you must be happy all the time. Bakit? No? Sabi nga sa Philippians 4, 1 to 9 basahin natin. Ano ba yung sinulat ni Paul dito? Napakaganda. No? Ito yung closing appeal for steadfastness and unity ni Paul para sa mga taga-Pilipos. Therefore, my brothers and sisters, you whom I love and long, long for, my joy and crown, stand firm in the Lord in this way, dear friends. I plead with Judea and I plead with Sintiki to be of the same mind in the Lord. Nakon ang a tampuhan yata. Yes, and I ask you, my true companion help these women since they have contended at my side in the cause of the gospel, along with Clement and the rest of my co-workers, whose names are in the book of life. Mm -hmm. And I encourage ni Paul, na tulungan niyo ako na pagbatiin tong si Yudia at saka si Sintike. No, sabi niya, rejoice in the Lord always. I will say it again. Rejoice. Inuulit ko. No? Ang, ang galak ay matagpuan niya sana sa Panginoon. Let your gentleness be evident to all. Hayaan niyo mahayag makita no ang pagiging gentle niyo. No, uh, the Lord is near. No, pinaalala niya, do not be uh, do not be anxious about anything. But in every situation by prayer and petition with thanksgiving, present your requests to God. And the peace of God Which transcends all understanding will guard our hearts and your minds in Christ Jesus. Finally, so verse 8: Brothers and sisters, ito, maganda Whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable. If anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Whatever you have learned or received or heard from me or seen in me, put it into practice and the God of peace will be with you. Ganda, no? Kaya ang tanong ko sa inyo, base sa binasa natin na encouragement ni Paul sa mga Philippians. What are the the robbers of our joy and peace. No? I-identify natin isa-isa. Ano-ano ba yung nagnanaraw ng kapayapaan at galak sa ating mga puso? Number one. May nabanggit si Paul sa verse two. I plead with Judea and I plead with Syntyche. Nakikiusap ako kay Judea at saka kay Syntyche. To be of the same mind in the Lord. Ibig sabihin eh, nagkakatampuhan to. Ang dalawang to. O nag-aaway. or baka may divisiveness. Okay. First rubber ng ating piece of joy. Conflicts in our relationships. Na-consigurado. Kapag ka may conflict sa relasyon, na nanakawin ang galak sa puso mo. Nanakawin ang kapayapaan sa puso mo conflict is actually not bad at all. Sa totoo lang. How we respond to conflict is the real issue. No, kung paano tayo nag-react sa conflict mismo. Alam niyo, madami klase ng conflicts. May conflict sa marriages, hindi no, may iwasan, sa workplace, mismo sa church, sa family, sa neighbor. Di ba? Kapag ang isang bata may conflict sa magulang niya, ang gagawin niya, mag-aasawa agad siya gusto niya kagad mag-asawa para takbuhan yung conflict sa pamilya. Pero yung mga may asawa naman, gusto naman maging single ulit. Kasi para takbuhan na naman yung conflict sa buhay may asawa. We always run away from conflicts. And that's now how to respond. Sa totoo lang, you must arrest the rubber of your peace and joy, which is conflict. Paano? Diyan makakatulong. Ang salita ng Diyos. Diyan mga katulong yung turo ni Paul. How to arrest your rubber number one na conflict in relationship. Sabi ni Paul, Rejoice in the Lord always. I will say it again. Rejoice. Let your gentleness be evident to all. The Lord is near. Kaya ang atin pong arresting officer sa rubber na conflict in relationship ay be gentle. Ano pong ibig sabihin? Be gentle. When you care enough not to be angry, harsh, or grumpy, you are a gentle person. So, kung meron kang katabi, sabihin mo, pakikindata naman o pakitabig mo. Sabihin mo, hoy, don't be angry, ha? Huh? Be happy. Ayan. Mismong salita na ng Diyos ang nagsasabi sa atin. Huwag tayong magalit naging masiyahin at may galak ang ating puso. Naalala ko lang na minsan nakapunta ako sa Subic. May tinatawag din na Zubik Safari kung saan makakita ka ng mga hayop. Ang nakakulong ay eh, hindi hayop. Yung tao yung nakakulong. <laughs> yung hayop yung nasa malaya. No? At meron daw isang magandang babae na nagpa-picture sa isang leon no? At takot na takot siya. Ang sabi niya, eh hindi po ba ako kakagatin nito, kakalmutin o kakainin ng leon, no? Sabi ko sa kanya, may dalawang reasons why the lion, why lions can be gentle at bakit hindi kanila gagalawin. Una-una, ako, they don't eat Filipino food. <laughs> biru lang oh. <laughs> Pangalawa, ito yung mas importante. Joke lang number one. Pangalawa, kasi yung master trainer na katabi nila. Yung presence ng master trainer makes the lion behave. Kaya, nakapag-identify ko ba tayo? Pansin nyo, mainitin ang ulo natin bago pumunta at pagkalabas ng simbahan. Pero pag nasa loob tayo ng simbahan, babe tayo, di ba? Pag bago tayo lumabas ng simbahan, eh, nakipag-away pa sa parking lot. Di ba? O kaya, eh, nakipag tayo. O kaya, medyo mainit ang ulo natin. Pero pag nasa loob na ng simbahan, kung nasaan ang iyong master trainer, ang iyong Lord and Savior ay nandoon sa palagay mo na nandoon akala mo doon lang siya matatagpuan pero alam naman natin na is omnipotent and is omniscient and is everywhere eh kaya behave tayo eh ganun din yung leon no behave siya kasi nandiyan yung master trainer niya so kaya siya nagiging gentle eh kasi nga nandyan yung master trainer niya. Tayo, kaya tayo nagiging gentle kasi nasa puso natin si Jesus Christ. Eh, minsan nga lang, kahit na uh, may pagkakataon na nag-aaway yung dalawang mag-asawa, Ay, ayaw ko ba sa'yo, sweetheart? Ayaw ko ba sa'yo, honey? Ay, nako, ayaw ko sa'yo. Bigyan nang ring yung telepono. Ako eh, mainit ang ulo, tigilan mo ako. Pagsagot ng telepono, ah, uh, hello? Oh, pastor, kayo pala yan. Biglang bumait eh. No? <laughs> kasi yung pastor represents the master trainer. He's not the master trainer. He's not the Lord. Pero he represents. No? The person reminds him na, you know, you need to be gentle in the presence of God. So, ano sagot? Sa rubber number one, na nagnanakaw ng iyong galak, ng joy, kapayapaan, puso ng kapayapaan ng puso mo, ng peace, nako, ang arresting officer niya, be gentle. Eh, tanong ko naman sa'yo, ikaw ba yung klase ng tao na maalal, lagi na lang nag-aalala, no? Lagi ka na lang natataranta. Nako, yan yung rubber number two. Rubber number two, worry or concerns over circumstances. Ano pa ibig sabihin ng worry? Ang worry is a verb. Ibig sabihin, give, to give way to anxiety. Nahayaan mo na magkaroon ka ng anxiety. Or unease. An no? Allow one's mind to dwell on difficult or troubles. Naku, mauubos na tayo sa COVID-19. Mamamatay tayong lahat. Magugunaw na ang mundo. Naku, ah, mag-aaway na ang China at saka ang Amerika. Naku, ang bobombahin tayo ng Iran at saka na North Korea. Naku. Naku rin. Alalahanin natin. Balikan natin yung sinabi ni Paul. Rejoice in the Lord always. I will say it again. Rejoice. Let your gentleness be evident to all. gentleness. Yun yung arresting officer ng conflict, di ba? Do not be anxious about anything binanggit ni Paul, do not be anxious. Sa Tagalog, ay huwag kang magalala. Huwag kang mag-worry. But, ito na yung arresting officer. But, no, kung ang robber, yung pagiging anxious mo, yung ka na mag worry ito yung arresting officer. But in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Anong ibig sabihin? E, may lang kita. Sabi sa 1 Thessalonians 5.18, In all things, what? Give thanks. Ayan, sabi mo sa katabi mo, sa lahat ng bagay, magpasalamat. Ayan. Alam niyo, boring, it's like a rocking chair. It will give you something to do but it won't get you anywhere. Nandoon ka pa rin. Hindi ka pa rin makakaalis sa lugar na mo yan. Most of the things you worry about, sa totoo lang, never happen. Hindi naman nangyayari. Nagkakaroon ka pa ng sakit niya sa... Pag nag-worry ka pala, isang physical manifestation yan, eh, pwede ka magkaroon ng ulcer. Oo. At pwede ka magkaroon ng HIV. Delikado yon. Alam niyo, HIV. here is vanishing. Ayan, hair loss. Kaya <laughs> wag kang mag-worry. You know? The reason why worry kills more people than work is that more people worry than work. Pagpapalagang <laughs> pa yung pag-aalala -pag kaysa magtrabaho. Alam niyo, an average person's anxiety is focused on, nakagulat, 8% daw about real problems that will be faced na pwede naman din harapin. 10% about health which gets worse only kapag nai-stress ka na dahil worry ka ng worry. No? 12% things about criticism by others mostly untrue. Masyado kang self-conscious. No? 30% things about the past ay hindi na pwedeng palitan. Tapos na yun eh. And 40 things that will never happen. Hindi naman mangyayari. Balikan natin. Final exhortation ni Paul. Bakit ang ko? No? Kasi importante natin na ibaon yung salita ng Diyos sa puso natin. Eh, para maintindihan natin at mag-register at mag-rema. Balikan natin. Rejoice in the Lord always. I will say it again. Rejoice. Let your gentleness be evident to all. The Lord is near. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, which thanksgi uh, with thanksgiving, present your requests to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Prayer. with thanksgiving. Yan ang arresting officer mo. Manalangin kapag nagwawari worry ka, manalangin at magpasalamat. Sabi nga, count your blessings every day. No? Kung ikaw wala kang sakit ngayon, naku, blessing yan, kapatid. Kung ikaw ay eh, uh, madaming nakakain at uh, meron kang enough sa buhay. Blessing yan, kapatid. Kung ikaw ay napagtataluman o yung mga problema na minsan hindi mo maintindihan, blessing pa rin yan. Kasi sa hardship, sa mga minsan natatalo tayo sa buhay, diyan tayo natututo. Yung anak kong punso, eh, tinuruan kong, ano, nine years old lang siya, tinuruan ko siya maglaro ng chess. Naiinis siya kasi umiiyak kasi lagi siya natatali sa akin. Ang tinuturo ko sa kanya, sabi ko, tandaan mo na magsaya ka kapag ka nanalo ka. Pero kapag ka natalo ka, magsaya ka rin. Kasi sa bawat talo mo, tatandaan mo bakit ka natalo. Tapos iiwasan mo na yung mga moves na yon kung paano kita trap paano ko tinatrap yung king mo. So dapat matuto ka doon. Dapat maging masaya ka, take it positively para pagdating ng panahon, matatalo at matatalo mo rin ako. Kaya nga po, importante that we need to count our blessings every day. No, at magpasalamat at manalangin sa Panginoon. Sabi sa Psalm 118.24, This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Mismo nga Panginoon na siya nagsabi, no? sabi niya, it was good no sa second day niya sabi niya sa Genesis 1:31 God saw all that he had made and it was very good no, may satisfaction eh no yun, min, minsan yung sa buhay natin kailangan natin eh yung thanksgiving yung prayer na bibigay sa atin ng satisfaction so dapat patuto tayo para maging masaya tayo para hindi pwedeng nilang nakawin ng na kahit sino man o anumang sitwasyon yung ating peace at ating joy. Pasahin ko lang po mga kapatid na nito. Psalm 103 verses 2 to 5. Praise the Lord, my, my soul, and forget not all His benefits. Oh, forget not all His benefits. Huwag mong kalimutan yung mga benepisyo na nalilisip mo sa Panginoon. Who forgives all your sins and heals your diseases. Wow! Who redeems your life from the pit and the crowns you and who redeems your life from the pit and crowns you with love and compassion who satisfies your desires with good things so that your youth is renewed like the eagle's ganda no ano, effect of praying with thanksgiving Nako. din nipon. ito yung epekto and the peace of god which transcends all understanding will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Wow. Alam you peace will bring forth joy, sigurado yan. It will arrest all worries, all stress sa buhay natin. Available only, hindi sa iTunes o sa Google Play. Available only through Jesus Christ. Amen. Amen. Alam niyo, sabi mo sa katabi mo nga, don't be a problem warrior sorry, don't be a problem warrior. No, be a prayer warrior. Yan. Tayo manalangin. Tayo magpasalamat. Why will a person have peace and joy when he is in the Lord? Napagad ng tanong. Number one, he will have peace even in worse situations. Na-experience mo na ba yan? Na meron kang kapayapaan kahit na nagkakagulo. No? He is assured number two of His eternity. Yung pa lang. Napakagandang joy na na pwedeng ibigay sa'yo. Napakagandang peace na yung assurance na may eternity ka. And He can have a brand new start in life. Anytime. Anywhere. Pag-decide ka lang. Accept Jesus as a personal Lord and Savior. Boom! Sigurado. You can always Uh, have a brand new start in life. Anytime, anywhere. Second Corinthians 5.17 Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. You can anytime, anywhere. Maganda pa dyan. There's no condemnation in Christ Jesus. Mapunta tayo sa rubber number three. Yan. Yung pangatlong magnanakaw ng ating peace and joy. Sabi nga sa background, inhale peace, exhale joy. Yan. Negative thinking. Abanggit din yan. Nakonpoy. Ano ba ibig sabihin ng negative thinking? When we murmur. Ayan. Pabulong-bulong. Grumble. Complain against a situation. Negative thinking yan. When we continue to dwell on the negative traits of person. No? We talk bad against a person. We talk bad against a country. Nako yan, China talaga man. We talk about sa person na kinainisan natin. Nako, itong tao ito, inainis talaga ako. We talk about bad, about other religion. Nako, kaya naman ako yung binidebate ko yung mga... Yan. Sa totoo lang, lahat yan na nakawin ang kapayapaan sa puso mo, ang kaligayahan sa puso. Rubber number three, negative thinking. Yan, problema yan. Negative thinking. Pero how to arrest negative thinking? Pinanggit ni Paul yan. Okay, sinabi kong paborito kanina. Finally, brothers and sisters, whatever is true, ano yung tama, ano yung katotohanan, whatever is noble, ano yung kagalang-galang, whatever is right no ano yung ano yung uh, tama parehas ba yung true okay iba yun pero pag tinagalog ko para parehas eh kung ano yung righteous no whatever is pure ano yung walang bahid ng dumi huh? if uh, whatever is lovely ano yung maganda whatever is admirable ka nga if anything is excellent or praiseworthy think about such things. Whatever you have learned or received or heard from me or seen in me, put it into practice and the God of peace will be with you. Wow, kaya mong sabihin yun? Whatever, oy kapatid ha, whatever you have learned or received or heard from me or seen in me, put it into practice. Naku, medyo mahirap pa tayo na. Baka ibang magaya. Pero sabi ni Paul, the God of peace will be with you. Ayan. Ang ibig sabihin po, huwag kang nega. Kung ano yung, kumbaga, imbisa, imbisa kung ano ni isipin mo agad. Di ba? Kaya kumakalat yung chismis, yung false, fake news, yung, yung, yung masasamang balita or masasamang paratang sa mga tao. Kaya nag-aaway-away, kaya may racism. No, kasi makita lang na medyo singkit, galit na. Makita ng dark ang color, galit na. Makita lang na maputla, puting puti, galit na. I mean, tanggalin mo lahat ng ito sa isipan mo. Palitan mo to lahat ng sinasabi ni Paul. Tandaan nyo, lagi kami may bad blood sa isang tao. Pero tandaan mo rin, yung ibang tao, bad blood din sa'yo. Pwedeng wala ka namang ginagawa masama, inisila sa sa'yo. Ganun ka rin. Pwede wala lang silang ginagawa ang masama sa Naiinis ka sa kanila. Para matanggal yung inis na yan. Para matanggal yung negative thinking na yan. Kapatid, ito basahin mo sa so verse 8. Whatever is true, noble, right, pure, lovely, admirable, excellent, or praiseworthy. Think about such things. Yung isipin mo. Ano ba, arresting officer? be positive. Hindi yung power of being positive na mundo. Ah, basta good vibes lang tayo. Positive, positive. Hindi po yun ang sinasabi kong positive. Kasi yun, naubos yun eh. Ito positive na sinasabi ko. Yung binanggit ni Paul. No, tingnan natin yung kabilang perspektibo. Diba? Alam niyo, kung titignan niyo mabuti, eh, naiinis tayo sa mga tao na, mga diba? parang ang dami kasi ngayon sa Facebook na nakikita mo na mga racial slurs, mga nag-aaway about pinapaalis. So, nag- Alam nyo, ako tinitingnan ko, kasi ako na, na-victimize din ako niyan eh, nasa Lake Tahoe. Nasa Lake Tahoe kami. yon ang lakas ng snow. So, tumabi ako sa gilid, kinabit ko yung chain, chain, ng, chain ng gulong para makadrive ako sa snow packet kasi yun eh, sa bundok. Tapos sa likod ko, mayroong pumarada, Korean family sila. Hindi siya marunong magkabit ng chain. Sa likod niya, may pumarada rin, pero medyo nasa gitna siya, wala siya sa gilid. Uh, ano naman, mga Latino sila, uh, nagkakabit din ng chain. Tapos may biglang may dumaan. No? Galit na galit. Ako naman, nakabit ko na yung chain ko. Tinulungan ko yung Korean family na magkabit ng chain. Aba, nagkakabit kami ng chain. Meron dumaan at uh, kung ano nung racial slur yung binato sa amin, pinagbuong kami. Sabi sa amin eh, bumalik kayo doon sa bayan niyo kung saan walang snow. Pero sa Korea alam ko may snow eh. Sa atin walang snow sa Pilipinas. Pero anyway, galit na galit siya kasi daw nakaharang kami sa daan. Hindi naman daw kami marunong mag maglagay ng snow, whatever. Pero imbis na magalit ako sa kanya, una nakakainis talaga kasi uh, mabaga, eh, masama yung mga pinagsasabi niya, pinagmumura niya kami, pero wala naman kami ginagawa mali. Pero inisip ko na lang, tinignan ko yung kabilang perspektibo. Kasi mukha siyang ano eh, former uh, soldier or army whatever. Siguro sabi ko meron tong PTSD or whatever, baka may pinagdadaanan. O, intindihin ko na lang, hindi ko napapatulan. Eh kung pinatulang ko pa yun, minura ko rin o nagsuntuhan kami. I mean, baka na-presinto pa kami, baka na ano mo yun, napatrobol kaming dalawa. May mga ganun bagay eh. Minsan, hindi naman din masama na baga, bag ka nang sumabay. Di ba? Uh, At habaan na lang ang pasensya. Hindi ko naman sinabing magpaapika, ka. Pero may mga bagay na pagkakataon na hindi mo rin naman kailangan na sabayan yung galit. Ito nga isipin natin. Maaaring may pinagdadaanan lang siya. O maaaring... Kasi nakita ko yung lungkot sa mata ng kanyang asawa na bakit nagkakagani yung asawa niya sigaw na sigaw, wala naman kami ginagawa mali. No, kaya sa isang banda, tagi natin tingnan. No? Baka naman, tingnan natin yung mas maganda mawang perspektibo kaysa sabay tayo na sabay sa mga galit. Pag nagbabasa tayo sa mga Facebook, Facebook, eh, imbis na makisawsaw tayo at maging keyboard warrior tayo ng mga negativity, eh, bakit hindi natin, natin tingnan yung pangaral ni Pablo? Whatever is true, noble, right, pure, lovely, admirable, excellent, praiseworthy, think about such things. Pang-apat, nako, rubber number four. Kaya hindi tayo sumasaya, nananakawan tayo ng joy, ng peace, eh, dahil sa ating practice obedience. tingnan niyo naman 'tong mga batang ito. Ang laki-laki ng signage, do not climb, play on and around the pipe. Kung ano 'yun na sulat, 'yun mismo 'yung ginagawa nila. <laughs> Nako, disobedience. Alam niyo, sa Luke 2:51, sabi doon, then he went down to Nazareth with them and was obedient. No? Si Jesus to eh. Pagkatapos sila sa Egypt, no? Nazareth sila. obedience siya sa parents niya. But his mother treasured all these things in her heart. Si Jesus na mismo yung role model natin ng obedience, di ba? John 17.4 I have brought you glory on earth by finishing the work you gave me to do. Obedient. Di ba? Imagine nyo, di ba? Kung ang mag-asawa, obedient sa isa't isa. Di ba? Tingnan nyo. Ephesians 5:20 to 24. Submit to one another out of reverence for Christ. Submit to one another. Wives, submit yourselves to your own husbands as you do to the Lord. For the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church. His body, of which is the Savior, now as the church, submits to Christ. Also, also, wives should submit to their husbands in everything. Mm -hmm. Alam nyo, if the wife doesn't respect the husband, children will emulate their mother. Kaya yung anak, wala rin respeto sa tatay. Kaya paalala lamang, hindi lang din naman sa mga wife, ganun din sa husband, matutun natin respetuin na isa't isa, submit to one another at maging obedient sa Panginoon. Sabi nga sa Ephesians 5.25, Husbands, love your wives. Jesus Christ loved the church and gave himself up for her. Nako. Alam niyo ba, ang tunay na lalaki, mahal ang asawa. At nananatiling, isa lang ang asawa. Amen. Amen. <laughs> Alam niyo ang arresting officer ng disobedience? Ay, nako. Be obedient. Simply obey. Imagine yun na lang. Ang mundo. No? Lahat ng tao, obedient. Traffic rules. Government rules. School rules. Lahat ng rules and regulations. Lahat ng batas, sinusunod ng tao. Kailangan pa ba ng batas? Kailangan pa ba ng traffic light? Kailangan pa ba ng traffic officer? kailangan pa ba ng, I mean, kailangan ba na may maglilinis ng park kung lahat ng tao sumusunod na itapon yung tao, nagsesegregate na kanila mga basura. Walang disobedient. Pagka lahat ng tao obedient, di mo kailangan na rules. Kasi kaya lang nag-create ng rules dahil may mga disobedience. May mga disobedient. Sorry. I'm having problems sa pagsasalita ngayon. Hindi ko alam kung bakit. No, parang uh, yung S ko nagiging T o na parang nabubulol ako. Anyway, balik tayo na sa pagiging obedient. kung yung, aso ngayon, obedient eh. No, kaya mag obedient, ikaw pa. Kayang-kaya. No, kaya. kasi Diyos mismo, si Jesus Christ mismo ang naging role model natin sa obedience. Review lang tayo. Rubber number one. No, sabi natin, pinag-uusapan natin for this morning, arresting, ah uh, uh, how to arrest our robbers Of, uh, of our peace and joy. So yung mga nagnanakaw at paano natin sila arestuhin eh, ng ating kaligayahan at kapayapaan sa puso. Number one, rubber number one, conflict in our relationship, ang arresting officer niya, be gentle. Rubber number two, worry or concerns over circumstances, masyado kang warrior, no? arresting officer, be a prayer warrior, be prayerful and be grateful. Pagi mapagpasalamat. Rapper number three, negative thinking. Ayan. Ang arresting officer niya, be positive. No, sabi niyo po, whatever is true, whatever is pure, so on and so forth, praiseworthy, excellent. Think of such things. And number number four, this obedience. At ang arresting officer niya, simply obey. Obey the Lord. Just like as he obeyed the Heavenly Father. Nani po, hindi ko alam ipindadaan niya sa umaga na ito. Pero maaaring merong mga nabanggit na mga magnanakaw o robbers na maaaring nakapagnakaw ng inyong kapayapaan at ng inyong kaligayaan sa puso. Tandaan niyo, ang salita ng Diyos, pero siya mga arresting officers. Pwede niyang ikulong lahat mga robbers na yan. No? Pwede nating simulan sa pananalangin. Let's pray. Heavenly Father, thank you Lord God for Your beautiful reminder, Lord God, that all these robbers can be gone you know, by being arrested by your arresting officers, which can be found, Lord God, uh, so, so Philippians chapter 4, verses 1 to 9. Thank you for all these reminders that you are still in perfect control, even in this pandemic, Lord God, in, even this in this uh, chaotic scenario. In perfect control. Thank you, Lord God, for assuring, uh, for affirming that peace and joy can still exist, even though during hard and tough times. Thank you, Lord God, for being our God. We accept you as our personal Lord and Savior. And uh, thank you, Jesus Christ, for dying for us. And we await your return, Lord God. I pray for your listeners, anoint their ears, Lord God, touch their hearts. And may the experience change lives with you. In Jesus' name, amen and amen. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen and amen. Happy Sunday, happy weekend. Enjoy your, enjoy your day with your family. I'll see you on Wednesday. God bless you. Thank you.